Bawi ako mamayang hapon. Bawi ako mamayang hapon. Nadulas. Oh, kabukid. Nakadaling sa limango. Hindi ko makakalain makakadali pala ito ng limango. Yun, good morning kabukid. Yung araw nga pala kabukid ay mamamanda ako nung nilagay kong fish trap. Yung 10 piraso kabukid at yun lang nilagay ko. Hindi, hapon ko ng hapon nilagay yung kabukid at ngayon kung maga papandawin kabukid at nakibas na. Yun kabukid, samahan niyo ako pamamandaw. Sana makahuli yung kabukid. Tingnan natin yung resulta ng fish trap ko. Nagmamadali ako kahapon. Kumbagay ano yung pamain nito luma na. Nagdagan ko lang ng konting niyog na na mabaho. At nagmamadali ako kahapon at tataib na eh. Nabutan lang ako kahapon kabukid ng taib paglalagay. Kinakalas ko lang kabukid. Yung kabukid at yun, may ano naman kabukid, may isang pirasong hipon, malaki. Mahina na siguro kabukid yung pamain ko. May isang pirasong hipon, malaki. Okay lang kabukid, 10 piraso naman ito, bawi na lang sa pangalawa siguro. Yun kabukid at titingnan ko na yung pangalawang fish trap. Itong mga panisi kabukid, itutusok ko lang dito sa lang tin, magagamit ko pa sa susunod. Malay mo mamayang hapon, kapag buntog uli ako kabukid, babawi ako mamayang hapon. Kung kakunti man yung huli ko ngayon, babawi ako mamayang hapon. Yun kabukid, ito na yung pangalawa. Yun kabukid, at meron sa dalawa, tatlo. Okay lang kabukid oh. At least meron oh. Isang malaki. Yun, malaki kabukid at saka ilang pirasong maliit kabukid. Dalawa pa lang malaki oh kabukid. Pero dalawang malaki. Bali ilang piraso din ito kabukid at okay din. Ayos na din yung huling ganito kabukid. Kumbaga hindi zero. Yun. Pangalawa na natin ito kabukid. May bagong spot ako nakita kabukid kahapon. At banda dito pala sa banda papasok dyan sa looban kabukid. Pati lang ako nagbubuntog dito at ngayon ko lang kahapon ko lang nalaman kabukid at baka sa susunod na vlog ko doon ako maglagay ng ganito. At sana makahuli tayo ng hipon doon. Kung sa totoo pwede ko naman lagyan ito kabukid ng pang yung pamain sa alimango. Ang inaano ko lang kabukid baka sirain. Sayang naman itong fish trap ko. Yan oh. Malalaki naman yung hipon dito. Kasi siguro sa pamain nga lang ako nagbulang at ako'y madalian na kahapon kabukid. Tataib na yun eh. Yan kabukid yung huli natin may kahit pa paano meron. Masalamat pa rin ako at meron. Yung kabukid, tara sa pangatlong fish trap ko nandito malapit-lapit lang din yun. Nakala yung kabukid. Yung kabukid ilang piraso. Pag ito pinagsama-sama kabukid ay makakaraos din ng isang ulaman nito kabukid. At yung lang ay makakaipon din kabukid. Parang sa pagbablog yan ay sintabos lang kabukid. Pero pagka tumagalag ka makakaipon ka rin. Pagka bigla lang kasikatan, sabi biglaan din nawawala sa'yo. Mabilis ding mawala. Bango kaya dito. Wala kabukid, wala. Kabukid gusto ko habis sinusulit-sulit ay kung may laman wala. Wala kabukid. Ito. Wag na. Pandawin ko nga yung stop ko. Ang pang ilan na ito? Apat na yata. Yun, at medyo marami-rami ito kabukid. Papakita ko sa inyo kabukid. Medyo marami-rami ito kabukid. Gumagapang medyo maraming laman. Yun sa loob. Maliliit nga lang, pero okay na kabukid. Napakalaking kadagdagan ito. Malamig kabukid Ang hibas kabukid ay tanghali. Alas 12 kabukid yun. Hanggang alas 12 ang hibas kabukid. Kaya mamaya baka makapagbuntok uli ako kabukid. Nandito isang pantrap, yung fish trap kabukid. Hopya. Ay nakatagilid na kabukid. Ito yung pang-5. Doon, ito na kabukid. Ang pang-5. Yung pang-5 natin kabukid, 0 Okay lang, bawi na lang sa susunod kabukid.
walang huli ito kabukid. Hindi mabango yung pamain ko kabukid eh. Basta bawi na lang sa susunod. Marami pang pagkakataon. Hindi lang naman yung araw na ito tayo makakapagbuntog eh. Marami pang araw at marami pang pagkakataon at marami pang susunod kabukid. Yun kabukid, doon na tayo sa kabila. Yun kabukid, ito yung pang-anim. Yun, daming hipon, maliliit. Mamaya kabukid, pag maisipan ko magbuntog, dadamihan ko lang ng pamain. Huli ko lang isa kabukid dito. Yun kabukid, at kakunti lang talaga yung huli. Kakunti lang din, ilang piraso lang din. Isipon ako kabukid ah. Tatlo na lang kabukid yung kukuhain natin. Madulas. Good luck na lang kabukid sa last string fish trap. Sana makarami dito sa pangatlo. Sa tatlong matitira. Yun kabukid, medyo marami-rami ng konti ito. Ilang piraso din. Ayan kabukid. Yun kabukid oh, marami-rami ng konti ito. At dalawa na lang kabukid. Pwede pala. Malayo yung camera kabukid. Yun kabukid. Malayo pala yung natutok ng camera natin. Dito yung pala banda. Lakas ang silog dito kabukid. Lakas kabukid na silog. Naanod ako eh. Yun kabukid. At paano mayroong konti. Yun kabukid. Isa na lang yung hindi pa natin nakuha. Iwan ko na lang ito dito kabukid at dadaanan ko na lang. Mga hipon no. Hindi kadamihan pero okay na kabukid. Sakto ng pangulam yung kabukid. At pag bibili ka ng ulam kabukid, mahal ngayon ng isda. Karne ni isda. Kaya kahit pa paano, laking tulong din yan ganyan kabukid. Makakatipid ka kahit pa paano, makakalibre ka ng isang ulam sa isang araw. Ganon. Lakas ng silig. Ano? Yung pinakalas natin. Yun. Ang isa. Ayan. Yun. Kabukid. Ito na yung pinakalas. Good luck. Ba, hindi nang pamatusok yung screen. Sisira pa kabukid. Tinatalian ko ito para at bumahama na nakatali yan. Uy! Oh kabukid, nakatali isang alimango. Isang alimango kabukid oh. Hindi ko akalain makakatali pala ito ng alimango. Hindi nga ako naglagay ng pamain pang alimango kabukid. Yun! Kahit pa paano bumawi sa pandamuli kabukid. Baya yun, mamatang galit ah. Yun kabukid oh. Sinain na siguro yung mga hipon sa loob oh. Yun kabukid oh. Nakadali tayo isang alimango. Oh. Ano? Hindi ko akalain makakadali ng alimango. Gawang nga hindi ko nga ito pinainan ng pang alimango. At ang pinain ko lang dito talaga, niyog. Ang hipon. Yung kabukid at ito paano sinuwerte tayo. Isang alimango kabukid. Paano ba kayo masulo eh. Yun oh. Nakayari tayo isang alimango kabukid. Yun, bumawi naman sa bandang huli oh. Alimango. Maganda siguro kabukid kung lagyan ko din ng pamain pang pang alimango. Hindi naman niya nasisira itong screen eh. Akin ang isi-secure kabukid para hindi na makawala pa. Yan, akin ang tinipid kabukid. Ito masakit makasipit yung ganitong kalakihang alimango. Ito yung napakasakit manipit kabukid. Yun kabukid at napantaw ko na lahat yun. Sa bandang huli bumawi naman tayo. Hindi talaga ako nag-expect na makakahuli ako ng alimango kabukid no. Yun at thank you pa rin kahit paano nakadali tayo ng alimango. Ito nga yung last nating fish trap. Nakadali pa tayo ng alimango kabukid. Talagang napakalaking blessings talaga. Na surprise ako sa bandang huli.
Yun kabukid, at maraming salamat at napandaw ko na lahat at pauwi na ako. Salamat po sa mga nanonood sa akin, sumusuporta at mga nagre-react ng aking video. Sana po wag po kayo magsasawang manood. Hindi talaga ako naghahangad na makahuli ng alimango ngayon. Pero kusang alimango na ang nagpahuli. Yun kabukid, at ito naman ay talagang napakalaking swerte naman para sa akin yung makahuli ng alimango ngayon. At ilang beses na din ako kabukid, nag-alimango ako, laging zero kabukid. At ngayon, hindi naman ako nasira. Ang hinahangad ko lang hipon, pero binigyan ako ng isang pirasong alimango. Yun kabukid, at doon ko na lang kayo update sa bahay mamaya sa mga nahuli ko. Yun lang kabukid, para sa bahay. Kabukid, at nandito na ako sa bahay at naligo na nga pala ako kabukid. Ito yung fish sa trap ko. Ito yung mga nahuli ko kabukid, papakita ko sa inyo. Ito yung fish trap kong bubuksan. At ito na kabukid yung pangalawa. Yun kabukid, at ito na yung last fish trap na itatakpak natin yung huli. Yun may isang alimango. Kabukid nakadali tayo ng isang alimango at di ko din in-expect na makakahuli ko ng alimango. Dahil nga ang huli ko lang talaga hipon kabukid, dahil ang pain ko lang niyog. Oh, baby, Yun. Kabukid, binukod ko lang at baka magaya na ako nung nakaraan, nasipit ako. At ayun kabukid, at ito lang yung nahuli ko at kahit kakaunti, pasalamat pa rin ako at meron. At yun kabukid, hanggang dito lang yung aking video at huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, share, and follow. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.